Eto po ang mga tips ko po sa pagpapabulaklak nitong mga bugimbilya dito sa aming bahay. So ganito ko po nga ginagawa. Ito po talaga ay ang bugimbilya para mamulaklak ay dapat naka-expose po palagi sa araw. Yan, naka-expose po. So nakalagay po yung bugimbilya na yan dito po sa aming terrace. At pangalawa po na ginagawa ko po ay binabawasan po natin yung sobrang dahon para makapag-focus siya sa kaniyang pamumulaklak. So ganyan lang po ang ginagawa ko. Bawas-bawas lang po ng dahon. At pangatlo ay nagtitrim po ako. So ayan, kinakat po natin, tinitrim natin. Yan po kasi ay pangbenta ko po yan. Kaya ganyan po, nakalagay po siya sa bag. So binibenta ko po yan nung nakaraan, doon nung nauuso pa ang mga bulaklak. At hanggang ngayon, pag may pumupunta dito sa aming bahay. Gusto ko rin pala ang mga timbilya kasi nga laging namumulaklak siya. At pag namumulaklak ay kaganda ganda pang pagmasda. So, nag-grab din pala ako ng mga bugimbilya. Ang bugimbilya para ay mamulaklak ay dapat naka-expose po palagi sa araw. At meron na din ako mga buhay na nanai-grab ko nung nakaraan. Ipipicture ko rin dito. Pangalawa po na ginagawa ko po ay binabawasan po natin. Ito po yung libangan ko dito sa para makapag-focus siya sa kaniyang pamumulaklak. So ganyan lang po ang ginagawa ko. Nagtatanim din po ako ng gulay sa mga nakapanood ng aking pangatlo ay nagtitrim po ako. So ayan, kinakat po natin, tinitrim natin. Yan po kasi ay pangbenta ko po yan. Kaya ganyan. Maraming salamat po sa iyong panonood. Pag-ibig! Pinibenta ko po yan nung nakaraan.